Hi guys, it's me, Fanele. Nandito na naman tayo dito sa Lubok mga guys. Kasi may tumawag sa atin o nag-chat sa akin na magpa-repair ng printer, no? Shout out pala kay Sir Mark mga guys na siyang nag-chat sa akin para magpa-repair ng printer. Ang printer pala mga guys ay nasa Barangay Himilian. Shout out po sa lahat ng taga Himilian mga guys. Sabi pala ni Sir Mark mga guys, ang problema ng kanilang printer hindi nag-paper feed. Buti na lang mga guys, marami na akong experience tungkol sa mga ganyan na problema, kaya pinuntahan ko agad ito mga guys para maayos na at magamit nila. At sa wakas mga guys, dumating na ako. Ang sabi pala ni Sir Mark, hanapin ko si Ma'am Dora. Buti na lang mga guys, nandito si Ma'am Dora, siya yung nag-assist sa akin. Bumaba pala ako mga guys kasi hindi ko dinala yung mga tools ko. Hinanap pa kasi namin yung printer na ipapa-repair nila sir. Okay na mga guys, nakuha ko na yung mga tools. Okay, sisimulan ko na to mga guys. Grabe mga guys, ang ganda ng kanilang room, may aircon. Sarap naman magtrabaho dito mga guys. Sabi daw ng iba, kapag nasa aircon ka nagtrabaho, puputi ka raw. Totoo ba yun mga guys? Balik tayo sa pag-repair mga guys. Pag open ko, may band paper dito sa kilid. Sorry, gilid pala. Pero ito po yung tunay na problema ng printer na to mga guys. Kaya ginamitan ko na ng power repair ko. Okay na ang printer mga guys. Agad ko nang tinesting mga guys na mag-print para malaman talaga kung okay na ba. At yun, maraming salamat mga guys at na okay na yung printer. Nag-print ako ng marami mga guys para matesting talaga kung okay na ba yung printer. Ay, salamat. Salamat talaga mga guys at na okay na yung printer. Laking tuwa ko talaga mga guys at na okay na yung printer, no. Maraming salamat pala Sir Mark sa pagtiwala mo sa akin. Mga guys, huwag niyong kalimutan mag-follow at mag-subscribe sa YouTube ko at Facebook. Maraming salamat sa inyo mga guys. Bye-bye!